Mula sa lugar ng matatapang at mapagkumbaba, sa bayang sinilangan ng ating bayani na si Diego Silang, halina't samahan niyo ako at tuklasin ang natatanging ganda, kasaysayan, kultura ng aming bayan, ang bayan ng Kaba. Ang Kaba ay isa sa mga bayang pinagmumulan ng mga produktong gawa sa kawayan. Dito rin makikita ang mga malikhaing obra na gawa ng mga taga rito. Tara na! At saksihan natin ang kanilang paggawa. Unang binibilad ang mga hinog na kawayan bago ito simulang gawing kasangkapan. Pangalawa, nililinis, sinusukat at tinatabas sa gustong sukat hanggang mabuo ang isang kasangkapan. Pagkatapos ay nilalagyan na ng varnish para kumintab. At ito na, ang naggagandahang gawa ng bamboo craft industry sa bayan ng Kaba. Hindi lang ang natatanging produkto ang meron kami. Lingid sa kalaman ng marami, ang Kaba ay hitik sa kasaysayan hindi lamang sa probinsya kundi sa buong bansa. Patunay ang bantayog na ito ng dating Pangulong Elpidio Quirino kung saan dito sa Kaba siya ay tumira at nagturo. Dito rin taon-taon pinagdiriwang ang kapanganakan niya ng mga taga-Kaba bilang pag-alala sa kanya. Dagdag kaalaman sa kasaysayan, ang puno ng akasya na ito ay mahigit 100 taon na. Ang natatanging saksi ng mga makasaysayang pangyayari sa bansa sa mga nagdaang henerasyon. Naway, ito'y magtagal pa at maging matibay sa darating pang panahon. Welcome to Kaba Centennial Tree! Isa sa mga pinagmamalaki ng aming bayan ang aming baybayin at mga beach resorts na talaga namang dinadayo at pinupuntahan ng mga turista, lokal man o mga taga-ibang bansa. Dito rin ay unti-unti nang nahihikayat ang aming mga kababayan sa larong surfing at skimboarding. Ilan lamang yan sa inyong nasaksihan ng mga produkto at lugar sa bayan ng Kaba na masasabi nating hindi lang bayan ng kasaysayan at kultura, kundi bayan din na may natatanging ganda. Ako si Gia Nadine Picar, ang inyong Muchati Kaba 2020 na nagsasabing I love La Union. Arriba, Duras, Kaba!